Check. This is MC Crew in the house. Come on. Check this out. Check. 2, 2, 2. Naaalala nyo pa ba? We back in 84. May shit sa street. Hip-hop, jihad flow. Mano-mano. Ulo-ulo at hit player. Lahat mapapa-challenge over there and over here. Non-stop. Pop-pop. Wala pa nung laptop. Pindutin ng box. If you hate, do na stop. Old school era. Taas ang bandera. Lahat sumasabay. Rumampa sa kalsada. Dito sa CDO. Bawal dito ang ambisyon. So mga GA, umalis na lang kayo. Wala bang kaming karapatan na magusga sa inyo. Ang sinasabi ko, well, yan na totoo. CDO is the place to be. The Golden Friendship City. What? The Golden Friendship City. CDO is where we be. Showing our love for everybody. CDO is the place to be. The Golden Friendship City. What? The Golden Friendship City. CDO is where we be. Showing our love to everybody. Pakinggan, first move, first step. Ako'y anak mahirap. Hindi na maabot ang aking pangarap. Sumulat na kwento, salita at ulam. Upang maging halimbawa sa harap ng mata. Gumawa ko ng sarili kong paraan para patunayan ang aking kakayahan. Pero daming hadlang at bantay sa lakay. Huwag sanang mangyari magkasulubong ang aking kilay. Pangis na lupo, magkatang sarabi sa atlaway. Ako rin ang babali sa demonyong mayroong sumuway. Subukan nyo na pumalag. Titiyakin ko, pero kayo malalaglag. Vlog at kaboom, at ikay mababaon. Kayo'y malilibing na walang gabaon. Sa amin sumabay, sa amin sumakay. Isigaw ang si, taas ang kamay. Yo, in a place to be. Oh, in a place with everybody. Oh yeah. CDO is where we be. Sharing our love for everybody. CDO is the place to be. The chocolate melon. What? The chocolate melon. CDO is where we be. Sharing our love